Hi guys, I'm Mel and this is my adventure journal. Today, ang share ko sa inyo is yung paano ako nag-prepare for Taiwan and yung breakdown ng expenses ko. Lahat ng sasabihin ko is based on my experience, so bahala na kayo if gagayahin nyo. Kayo pa rin naman magde-decide kung magkano ang hahawakan yung budget for Taiwan. So mag-start tayo sa pag-book ng plane ticket. Nung naghahanap kami ng murang plane ticket, nagtitingin kami sa Skyscanner kasi doon compare mo yung mga rates ng bawat airline. And nanonotify din ako kung bumababa ba yung plane ticket for Taiwan. Nag-abang din kami ng seat sale sa Cebu Pacific, pero unfortunately, hindi kami nakakuha ng ticket. Nung magbubook na kami ng plane ticket, 4 months na lang away from our scheduled date. And medyo na-push na talaga kami mag-book kasi nga, pag malapit na, mas mahal na yung plane ticket. That time, ang pinakamurang airline nun is AirAsia. So, doon na kami nag-book ng plane ticket. Wala akong extra baggage, no meal, and nag-take din ako ng risk na hindi kumuha ng travel insurance. Pero nung pabalik na dito sa Philippines, kumuha ko ng extra baggage kasi alam kong kukulangin ako for my pasalubong. And yung extra baggage is worth 980 pesos. So, ang total nun is 7,500. Ang sunod na kailangan i-book is hotel. Sa hotel, nag-book kami sa Adobe. And convenient ang Adobe for us kasi meron silang feature for pay later. And doon din kami nakakita ng swak din sa needs namin for our hotel. Nag-stay kami sa Sunrise Business Hotel and it's worth 2,009 pesos. Nag-stay kami doon for 4 days and since divided by 2 kasi dalawa lang kami ng friend ko, so take 4,018 pesos kami ng friend ko. Pero kung solo traveler kayo and gusto nyo makamura, try nyo sa mga hostel. Or if hindi kayo comfortable sa mga hostel, then try to look for further murang hotels sa mga iba't ibang website. Kasi meron naman kayo mga chichempuhan dyan. After mag-book ng plane ticket and hotel, ang sinunod ko namang inasikaso is money exchange for my pocket money. So, naghanap ako ng money exchange na may mababang rate for Taiwan dollars. Kasi kapag mababa yung Taiwan dollars, or yung buying mo ng Taiwan dollars, mas marami kang makukuhang pera. So, tinignan ko yung dalawang money exchange sa Galleria, Zarinas sa may Cubao, and sa BDO. Since pareho naman ang rate ng Zarina and BDO that time, pumunta na ako sa BDO. Well, according dun sa nabasa ko online na pag magpapa-reserve sa BDO, dapat 2 to 4 months upon your departure date. Unfortunately, 4 weeks na lang upon our departure date, ako nakapunta sa BDO. Nung pumunta ko ng BDO, wala naman silang sinabi sa akin or hindi sila nagbigay ng assurance na makakakuha sila ng NT for me or Taiwan dollars for me. So, nagpa-reserve pa rin ako. I left my TIN number, date of departure, and my contact number. After few days, wala pa rin ako naririnig from BDO. Nag-decide na akong pumunta sa Zarina sa Cubao. And then, biglang may tumawag sa akin. Buti na lang sinagot ko. And it was BDO informing me na mayroon ng NT dollars for me. So, pumunta ako sa BDO. Pero to claim that money, requirements is your passport, plane ticket, TIN ID, and dapat kailangan may bank account kayo dun sa bankong yon. After makuha yung pera from BDO, nagpapalit pa rin ako sa Zarina, sa Cubao, and may requirements din doon. So, ang kailangan nila is your plane ticket and your passport. Papapalit kayo ng pera, dapat safe na yung 2 to 3 months away from your departure date. Kasi kapag medyo malapit na, medyo alam mo na, baka mamaya hindi pa kayo makakuha ng cash from those money exchangers. Baka doon na kayo sa airport magpapalit or sa Taiwan. Pero sa Taiwan kasi, hindi sila nagpapalit ng peso to Taiwan dollar. So, kailangan naka-US dollar ka para palitan nila ng Taiwan dollar. So, now let's talk about the pocket money.
we stayed in Taiwan for 5 days and 4 nights. And first time ko mag-travel abroad. So, medyo nagpapanik ako sa pera. Sasakto ba yung dadalhin kong pera or kukulangin? So, I really feel uncomfortable dala kong pera, which is worth around 15k pesos. Guys, wait lang. I'm sharing this para sa mga nagre-research kasi nung time ko ako din, nahihirapan din ako mag-research about budget. So, gusto ko makatulong sa iba. Kaya ako to share. Okay? So, yung dala kong Taiwan dollars is 5,500 NT. Is equivalent to 9,202.60 pesos. For my emergency pocket money, nagdala ko ng $100. Kasi nga, ang $100, madali mo siyang mapapapalit sa Taiwan dollars. Pero, dapat bagong US dollar, okay? So, to make me feel at ease, nagdala na lang ako ng pera 6,460 pesos. Pang grab, pang kain, pang alis ng airport. Kaya nagdala na rin ako ng pocket money na pesos. Pero, hindi ko nagalaw yung $100 ko. So, and may natira sa akin mga pesos and NT. I guess it's safe na mga around 16k ang dalhin nyo, around 17k. Pero depende pa rin yun guys sa pagtitipid nyo, pag-budget nyo, pagdating na mismo sa Taiwan. Ang binook namin sa Klook ay internet and Taipei 101. 83 pesos per day ang pag-rent ng pocket wifi sa Klook, and times 5 mo siya, it's 415 pesos. And then divided by 2, since dalawa kami ng friend ko, take 214.5 pesos kami ng friend ko. Much better na mag-book online kaysa yung personal booking kasi pag personal booking, nagkakaubusan ng pocket wifi. Unlike sa website booking, sure na kayong may pocket wifi kayong dadasnan. And for Taipei 101, ang binayad namin doon is 837 pesos per head. Pagdating naman sa itinerary, nagtulungan kami ng friend ko kung ano yung gusto namin puntahan, and somehow nagkasundo na kami dalawa. Travel tax is worth 1,620 pesos, and may nakita ko online na bababaan na daw yun. Sana magkatotoo. Pagdating naman sa transportation, naka 2,355.75 pesos ako kasi more on bus, train, and walking kami ng friend ko. Kaya nakatipid kami sa transportation. Pagdating sa food, kami ng friend ko, nag-share kami. Nag-share kami sa bayad, nag-share din kami sa pagkain. So, naka 2,500 ako. When it comes sa activities, mga entrance fees ng bawat pinuntahan namin, like sa Geopark, Lantern, and then pang-isa, yung sa Flower Garden, naka 1,331.17 pesos ako nun. And then, pagdating naman sa mga pasalubong groceries, naka 3,844 pesos ako nun. So, all in all, ito ang nagastos ko sa Taiwan. Masakit man sa bulsa yung ginastos ko yan, pero it's worth the experience kasi nag-enjoy din naman ko, nag-bonding din kami ng friend ko. Ang pera naman kasi bumabalik din naman yan, pero yung experience talaga yung pinaka-binabayaran mo dyan. And somehow, it's very, very worth it.